yan. Bye bye HGM. Ang moto dito walang tulungan. Pag mula tayo clearings mo. Ito yung baon nila. Madadala na kami nitong dumayo. Suspended yung motor natin. Makapart na siya mag-isa. First stage lang, hindi natin kinaya mga boss. Ang bigat na siya ako pa. Pag natira ni matinik to, magkwikit na ako sa trail. Tapos sa kanya pa Sa kanya na yung motor ko. Pero pag di niya natira to, akin yung motor niya. Yung favorite student ko na. Okay. Si Matinik. Magkasal tayo. Hambari, Mari. Sa mga girlfriend ko, pauwi na ako. Yeah! Danda TV! Lamig! Good morning mga boss! Okay, maaga tayo ngayon mga boss. On the way kami Tarlac sa lugar ni Idol Mascareñas. Lamig. Okay, Tarlac, let's go! Okay, dito na tayo. Sakay na natin itong mga motor nila Tox. Morning. Morning. Dadalhin to sa Tarlac doon kay Mascareñas Motor Shop. On the way, kanto. Tantutan eh. Si Katula di matagay. Ha? Si Katula. Nag-PM na si Matinik. Parating na daw siya. Ang galing-galing ng batang yon. Okay, baklas kami ulit. Dumating na si Matinik. 1, 2, 3, go! Dol! Gigas ko na lang to. 3 o'clock. Nangyaring 4:30 na. Sir, munting payo mula kay Dandan TV pag may mga trail ride group. Pag may trail ride kayo, huwag kayo nang uminom. Kasi, maaga tayo eh. May call time tayong alas 3. Dapat, alas 3. Time check, 4:41. Okay. Alis na kami ng Dagupan. Nalit kaming konti kasi may konting tulog. Tila ko muna. Ayan, no? Sa mabigas, may matila. Tila ay dandan eh. Dito na si Matinik. Kala ko di darating si Matinik eh. Parang malabat din. Siyempre kasama natin yung always early in the ride. Yan, grabe yan. Nag-iba na. Lagi yan. Oo, di ba? Oo, may Oo. early in the morning. May dandan early in the morning. 2:45 nandun na siya, nakakahiya. Next time agahan ko na rin. This song is brought to you by Check. Sama natin si Tox ngayon mga boss. Good morning. Morning. Yun. Naku, bagsak ay si Palakas to. Idol. Oo. Dito na tayo. Sana na. Oo, ganan. Bali papunta kami sa Mascareñas Motor Shop. Turn right on 55, Romulo Boulevard. You've arrived. Destination is on your right.
Daming motor. Good morning mga boss. Nandito tayo ngayon sa Tarlac. Dito tayo sa lugar ni Mascareñas Motor Shop. Ayan. Ito yung shop niya. Okay, kasama ko si Tox, si Dandan, si Matinik. Apat kami na dumayo dito sa Tarlac. Papagawa namin yung motor ni ni Ronald. Ito, papagawa natin. So ang plano, papagawa lang tong KMX 125 ni Ronald. Eh yung kaso, mga adik, magra-ride na rin kami. Nandito na rin lang sa Tarlac, magra-ride kami. Sana samahan tayo ni John Mascareñas na mag-ride. Ano ba sira nitong motor ni kuya mo? Yun, nung sabi niya yung dito daw tumatagas. Tapos syempre gusto niya rin palakasin. Uy, palalakasin ha. Ah, Bali umalis kami ng Dagupan 5 AM. So nakarating kami dito ng 6:30. Good morning idol! Mascareñas Motor Shop. Alright, nandito tayo ngayon sa shop ni John. Testing. Oh, motor. Shock. the KMX specialist. Tapos yun dito, yung Yeah. naglilik dito. Teka, ba't hinihingal ka, boss? Nire-racing port siya, tapos itong shock niya. Then, yun lang naman. Tapos, kailangan nating i-racing pipe. Tapos racing port. Idol, sa tingin mo matatapos the whole day yan? Uy, ang bilis ah! Whole day, kaya-kaya. Iuwi ka agad Dagupan. Pagkatapos dito sa paggawa natin dito, mag-guide ako. Magte-trail tayo. Ay, wow! Kasi sayang yung pagdayo nyo dito, kuya. Pupuntahan natin yung mga malalaking bundok dyan sa Tarlac. Akalain mo yun, ginawa na yung motor natin. May natutunan tayo, magte-trail pa tayo. Dito lang yan sa Mascareñas Motor Shop! Bali, lahat ng gagawin is racing port, palit ng piston. Tapos mga shocks gagawin, tumatagas. Likuran, tumatagas din. Tapos, yun, tono. Palit ng clutch lining. Ayan, konting kalikot na lang sa mga preno. At saka yung ibang umaalog. Lang naman yata eh. Pero ang pinaka-major na ginawa mo dyan Ito, is... ito yung buhay ng KMX. Anong ginawa mo dyan? Racing port by Mascareñas Motor. Yeah! Carbon loading. Carbon loading. Uy, loko ka! Ulitin mo nga! Ulitin mo yan. Ginagawa mo! Si idol ko. Shoutout Team Pasulong. Yan, Team Pasulong. Shoutout daw Team Pasulong. Ano ka? Shoutout Team? Team Palubog. Trail kami. Nasa Sunday, sa trail na naman. Meron din sa amin, boss. Trail na naman. Pag narin dito, trail kagad ko eh. Samahan tayo ni Maputik pa yung motor. Idol Jan. Sana all na puputikan. Motor ka pala. Wala eleksyon pare. May bayad dyan? Bago siya. Magkano? 20 po. 20. O dinas ko na ang sama siya. Okay, no problem. Ay, may bayad oh.
ka na naman. Magagalit na sa mayor sa inyan. Pero kung hindi, balik tayo, babalik. Doon tayo mag-entran. Ayan, dito tayo sa Tala, Tarlac ngayon. So dito kami magbababa ng motor. So dito kami mag-i-start. Team Pasulong. Yes, ganda ng uniform ng Team Pasulong, oh. Yes sir. Siyempre, ano yan, sponsor sigurado ng Mascareñas Motor Shop. Share lang. Team Pasulong. Yes. Sir, thank you sa inyo ha. Sinamahan nyo kami ha. Salamat. Sinamahan nila tayo dito. Kahit busy si Sir dyan, napagbigyan niya tayo. Isang malaking karangalan. At sinamahan tayo ni Mascareñas Motor Shop. Alright. Di actually, matagal ko na nire-request to na makapunta dito. Ma-interview ko rin siya. Yun, on the spot. Ginawa ni Idol dyan. Yung motor natin. Lamig dito. So ito yung entry point. Woo! Sarap dito mga boss. Ang problema mga boss, kagabi umulan daw. Mabato dito, mabato. Itong section na to, mabato. Ayun. Okay. Naiwan na tayo mga kasama natin. Ang bibilis itong mga to. As usual, tayo ang pinakamabagal. Doki-doki lang tayo mga boss. Ang ganda ng tanawin dito. Solid din. Payapa. Hard daw agad oh. Wop! Boom! Sabol agad. Tinatakot tayo ni dyan ah. Oh. Anyway, ang ganda dito mga boss. Sobrang presko, malamig, hindi mainit. Sobrang hard trail nga lang daw to oh. Tangin na ng itsura nito. Yun no. Sarap. Tignan muna natin kung okay na okay kayo dito kuya. Bakit? Pero may entrada kami dun na mas soft ng konti. Kayo, kahit saan? Kuya. So talagang madulas na lang tayo dito. Sige. Testing natin.
Madulas. Sarap. Namatay yung momentum ko dyan eh. Hindi, yung bato ano, madulas. Ulitin ko dito kay Dadan. Yung moto dito, walang tulungan. Pusa. Yun. Ato. Ang sarap-sarap. Yun. Galing. Doon tayo. Grabe. Gnarly. Whoop. Wow. Kita nyo yan. Kita nyo yan mga boss. Grabe oh. Solid. Parang Red Bull ah. OMG yun oh. Pataas. Kita nyo yan boss. Ganito yung daan. Tapos ahon. Ayun oh. Ayun oh. Eh ang problema dito, walang tulungan. Good luck. Oh shit. Ay, wala. Hindi pwede yung ganyan lang. Buwelo talaga yan, no? Tapos di pwedeng nakaupo. Tatayuan yan. Grabe. Sulit. Kahit dito na tayo magdamag. Hindi ubra yung practice natin dito. Magbag mo lahat yung clearings mo. Promise. Kulang sa buwelo. Solid naman ang pinagdala mo sa amin, Pampi. Lodi ka. Ayan oh, yun oh. Pero kung may oras pa, dun tayo sa Tala. Sa? Dun sa maluwang na sinasabi ko. Dito pa lang, solve na kami oh. Ay, na yan, pala. Mga nasa 100 meters pa lang tayo eh. Wala pa dyan eh. Masyadong mali ang sinabi ko. Yung sabi ko kanina, yung medyo may pagka hard trail. Hindi ko akalain ganito naman. Hindi pala sila nagbibiro. Hindi pala sila nagbibiro. Ano pala ito? Mga 20 meters entrance. 20 meters pa lang to entrance. Pero pagod na kami. Sobrang vertical nito. Upside doon. Yes, hello. Kulang sa buwelo yan. Ito. Shout out. Ang galing mo. Interlock. Binigyan mo kaming isa. Ito yung baon nila. Sting. Ala na. Madadala na kami nitong dumayo. Ganito pala pag dumadayo. Yan, let's go!
na. Ang galing ni Matinik, nadali niya. Ayun, na-pressure bigla yung partner niya. Mukhang titirahin din. The best, Matinik! You're my idol! Sabi ko hindi na ako magtitrail pag di ko nakyat to. Ayan, tangina. Ayan, lalong nagyabang. Nasa pangalawang level ka na, kuya. Tingnan mo naman yan. Uphill. Tapos may roots. Tapos madulas na to. Dala ko yung last. Wala na. Ayan o. Suspended yung motor natin. Nakapark na siya mag-isa. Grabe. Tindi, matindi. Ayan o. Dulas na o. Ayan o. Ang ganda ng mga ano niya. Naman primera yun. Yung dab. Ang ganda ng dab niya. Mo. Tapos puro tayo lang, tapos lagi kang pumuposisyon. Tapos sa mga lalo na yung mga hard, wag kang uupo, puro tayo lang din. Tapos kung uupo ka, hindi yung lagi yung paa mo nakaganon. Dapat parang bike, mountain bike, lagi kang nakatayo. Hindi ka naman pwedeng mag-bike na nakaupo. Tsaka pag kasi nakatayo ka, agad-agad naka-ready ka. Pwedeng hatakin mo, hata. Nice. Control. Next, kuya. Galing. Oo, di ba? Ang galing, no? Wow! Team. Hi. Oy, sama mo lang ang best friend mo. Talaga maliit. Naalis ka din na. Ay, putol. Kaya pala. First stage lang, di natin kinaya mga boss. Talagang ganun. Nakatira lang. Si Matinik, ang galing talaga ni Matinik, the best. Dahil sumuko na ako, hindi ko talaga kaya, aminin ko. Ayun oh. Si Idol Navarro ng titira. Grabe, ang hirap na. Yun. Lakas naman ng upper body nito si Idol. Bigat niya. Ang bigat niya si RF ha. Para alam nyo lang. Talagang hirap pare oh. Dulas. Ulit. Ako hindi ko rin kinaya talaga. Sobrang dulas. Sobrang taas kasi nun mga boss. Yan, mukha lang siya maliit. Pero in person, siguro mga ano yan, 2 to 3 feet na madulas yung ano,
Tapos magre-receive sa'yo doon, madulas na naman. Woo! Hindi kinaya ko yun, doon na lang sa kabila. Hindi kaya dito. Ayaw, madulas. Woo! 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 Testing ko, ako na! Idol! Lumihis, lumihis. Ulit, ulit. Puta kaya. Grabe. Galing nito. Woo! Dito tayo sa Tarlac, Sumuko. Ah, grabe. Kita niyo yung mga boss. Sumuko tayo boss. Talagang matindi dito. Ah. Grabe. First time ko mag-trail ng ganito. Yung bungad pa lang, hindi na namin kinaya. Wala. Talagang more practice pa talaga. Una sa lahat, kulang sa hangin, tsaka isa pa siguro dahil puyat. Kanina para ako nahihilo kasi nagbiyahe kami 3 AM. Natulog ako parang 12 na yata eh. Siguro puyat din. Pero hindi rin yun. Iba yung trail dito. Tsaka yung mga taga dito talagang veterans talaga. Gagaling. Lalo na si Navarro ng Team Pasulong. Team ni Mascareñas. Gagaling nila. Promise. Galing. Nanghihina tayo ngayon mga boss. Pero kailangan talaga practice. Tsaka yun yung sinasabi ko, jogging talaga. Wala, kulang sa hangin. Solid. Ubus na yung tubig ko. Nakadalawa na ako. Bungad pa lang. Layo pa daw namin. Baka magyaya na akong bumalik. For almost 2.5 years ako nagra-ride. Mukhang ngayon lang ako susuko sa trail na hindi ko tatapusin. Actually, hindi pa nga kami nag-start eh. Grabe. Idol Joel Navarro. Shout out. Team Pasulong. Galing. Pakanga mo ako, napabilib mo, ang galing. Ang dami ko rin nasamahan pero ito iba rin yung talent. Iba. Versatile to. Itong talagang versatile. Yes, galing. Ang galing nito boss. Batang bata pa pero grabe na. Iba talaga pag Team Pasulong. Lalo na to. Oh. Para nagmimerienda lang. Ano masasabi mo sa trail natin ngayon? One piece chicken joy lang, kulang pa. Super, grabe. Labi ko. Hard trail talaga mga boss. Hindi ako masabi. Malinaw na. Malinaw yung pwesto ko eh.
bumalik ako sa pagka grade 1 dito. Nagwawanan pa si Idol. Yun oh, Mascareñas Motor Shop. Yun, wanan. The best. Ha? Ha? Nangyari? Okay, wala pa kami sa kalahati pero grabe. Marami na nangyari. Siguro naka-anim na bagsak na ako tapos yung bungad dinrive na lang ni Joel. Hindi kaya. Sobrang lakas. Sobrang technical. Sa team namin nakakuha lang si Matinik. Good job, Matinik. Time check 2 PM na, hindi pa kami kumakain. Kasi plano namin kumain na lang pag nakalahati na namin. Doon na rin kami magpapahinga. Ibang klase itong kasama itong mga to. Marami kang matututunan. Tapos marami silang mga binibigay na tip. Yun yung nagustuhan ko dito. Although mahirap talaga, aminin ko. Yung ako tsaka yung most sa team namin hindi naman ganun kalakasan, pero mahilig lang talaga kami dumayo, makipagkaibigan sa mga ibang tao, tsaka makapasyal na rin. Ang ganda dito, sakto lang yung klima, pero itong panahon na nakakit namin ngayon mainit dahil late na rin kami nag start, parang 11 AM na kami nag start, kaya medyo mainit ngayon. Pero buong experience, the best, ang ganda. Tsaka syempre kasama natin si Idol Mascareñas Motor Shop. Yes, the best. Thank you Idol, sinama mo kami. Letter S, tapos sabay Pukay. Good job yan. Uy! Oh no! Ken? Okay lang kuya. Tinatry niyang mag backflip dito sa trail. Kaya kaso talagang mahirap yung backflip, kaya di niya kaya. Idol Jan, Yes. saan mo ba kami dinadala? Sabi niyo hard ko eh. Ang sabi ko, yung mild hard. Hindi yung hard na hard. Nandito tayo ngayon sa Gurong-Guro, Tarlac. Grabe, mga motor dito nagti 360 na. What? Laglag na yung tambutso, sira. Lamok. Kaya nga. Oh, init. Ano yan, Tox? Wala ka ng tambutso. Bibili. Naalis. Nag 360 ka rin, tumama yun. Ako ng kuya kayo, nakatanda pala ako. Paano kasi ayun, Magkaedad lang kami. nandito kami nagpapahinga. Tapos may aakyatin kami dito sa taas na to. Grabe Pero okay lang sana dito sa bungad Pero bigla akong kinabahan Tingnan mo naiiwan na play rings dito pare O parang sa XR pa ata to yung Honda XR. Sino mga nag-iwan nito dito nananakot kayo So anong may papayo mo pare dyan? Kuya. Ano may papayo mo? Kaya yan, kaya. Hindi man nalata sabi ko nga, picturean na nila yung mga motor nila habang buo pa. Dali, tingnan natin. Ano ba itsura? Ay, pucha pare. Ah, putik. Kita nyo yun?
nilalabas mo dyan? Red Bull na. Puro rats oh. Lalalim ng rats mga boss. Paano mo akyatin yan pre? Mag-uuno-uno ka dyan. O kaya, videohan mo. Sample ng video. Atras ako dito. Hindi ko kakayanin to. Dami ko nang tinirang ano kaya lang ito. Mukhang hindi. Pas ako dyan. Sample mo. Habang naka-video ka. Ano masasabi nito? Ako ya. Atrasan ko yan, papa dyan. Hindi, go lang ng go. May mga nakasabit pang players dyan sa taas. Nanakot ba? Ano pare? Dandan TV, ano masasabi mo? Yung huli kong ginawa to, puta na pare. Yung motor ko na. Bang! Ang dadaanan mo boss, puro rats. Tapos, may mga roots na nag-aabang sa'yo doon na madulas. Dito titirahin, no? Pwede dito, no? Kaliwa. Tsa. Oh, ito. Never ko to titirahin siguro. Pero tingnan natin, pagka may tumirang isa, tingnan natin. Okay? Tingnan natin. Pero kakain muna daw. Okay, Coach, dahan-dahan muna ang ano, bibira at bibili na niya yung ating rider. Kasi medyo mataas yung titirahin niya eh. Coach Dan. Kuha na yan, coach. Copy, coach. Copy. Thank you, thank you. Ay, ay tanay Nakuha niya. na. Nakuha niya yung timing. Ganda Galing. yung pelo niya. Bing! Bing, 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 bing. Pag natira ni Matinik to, mag-quicket na ako sa trail. Tapos sa kanya pa Sa yung kanya na yung motor ko. Pero pag di niya natira to, akin yung motor niya. Siya mag-quicket. ano? Laban. Again! Kasulatan. Oh. Ha? Kuha ka ng kasulatan pare. Sige, meron kang ballpen dyan, boss. Tapos mag-ano ka, mag-witness ka. Ano? Bigay. Hanggang doon ha, yung sa dulo ha. Sa dulo ah. Okay. Hirap mag-ano dyan. Bing! Ay, boon ninyo. Bing! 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 Grabe mga pare! Saan nyo kinukuha yung mga talent nyo? Putsangin na! Ano ba? Coach, tirahin mo yan? Oo naman! Libit mo, coach! Gagawin ka na ka. Sabi ko sa'yo eh. Ano sir, masasabi mo kay coach? Solid yung mga tips ni coach. Coach! Yung favorite student ko na. Okay. Si Matinik. Magdasal tayo. Hambare Maria, Natno kay Gracia, Santa City mo siya na makakyat siya. Brum, bong, bong, tumbong mo. No choice tayo, tirahin ko na rin to. Good luck, Joe! Joe TV! Basta sabihin mo. Back out. Ano ba rin, tirahin mo? Ano, tirahin natin? Okay, may tutulungan tayo kasi na-stuck siya sa taas. Anong nangyari dyan? Ay, ayun. Grabe itong inakyat ni Matinik oh. Siya lang tumira sa amin. Tingnan nyo naman boss. Ang tarik niyan. Aside sa matarik, ang dulas. The same time, yung ugat, bilangin nyo. Ayun pa sa taas oh, nag-aabang. Oh. Oh. Oh pare. Ginagawa mo. Ang gagawin natin yan? Gutom na ako. Konti na lang oh, nandito ka na. Sayang, shit. Hindi, saka dapat pre, nakatayo ka. Hindi pwede nakaupo. Dito ka na tumayo eh. Dapat dito pa lang tumatayo ka na. Grabe oh. Ano ba? Ano makuresa mo? O ngayon, nandun siya sa taas. Paano natin ibababa yan mga Joe? Joe TV. Joe TV. Tulungan mo naman natin siya. Okay, tara, let's go! Let's go. To the rescue! To the rescue. Dito tayo dumaan pre. Yan. May traction dito. Sige, tulak kita. Pwet mo. Dali. Hindi, kaya nga aning yung pwet mo eh. Delikado.
Sige, dali. Madulas, putang Oh, go. 1, 2, 3, go. Oh. Ay, nakakit na nila doon. Diyan na yata, no? Hindi, paganyanin mo. Patrasin mo na lang. Yan, taas mo. Saglit pare, saglit ha. Saglit. Asa likod mo ko eh. Saglit lang. Mga rats doon. Ah, balik. Tulak ko. Sige, Hawa mo. sige. Hawa mo. Yan. Eh, shit. Sige. Oh, yan. Yan na, okay na yan. Hindi okay. Hindi okay. Grabe downhill to. Ang steep niya, boss. Tapos rats. Ayan ang binabaan namin. Nasira yung GoPro kong isa. Yung sa chin mount, kaya di ko na ma-shoot yung mga dinadaanan namin. Pero ito unti-unti kong i-shoot yung mga pababa namin. Woo! Nakalabas din kami! Woohoo! Yes! Ayun, kami galing. Barangay Bigbiga. Yes! Woo! Survive! Salamat! The best train. Galing, ganda. Wasak na wasak kami. Pero si Papa John, ayan chill lang Para lang bumili ng soft drink sa kanto eh. Hindi mo pinawisan. Ano niya? Pati ka pinapawisan. Oh, that's life. Iba talaga pag chill. Ang dami ko pa tubig eh. Oo nga eh. Tingnan mo yung pawis nito. Grabe, solid. Dito kami sa Tarlac, di ba? Coach, buti na lang tinuruan mo tong estudyante mo. Siyempre. Nakuha niya. Oo. Iba ka talaga, coach. Tangina. Grabe. Woo! Idol. Putang ina, buwang tong mga to. Ha? OMG. Oh my god. Yes, idol! I love you! Hindi na natin kaya yung mga yan, Lods. Mga idol lang. I love it, baby. Nakita nyo yan? Vertical yan, mga boss. Vertical. Ano, Red Bull Nabitin. Galing Grabe yung bababa nila Sa akalam tong mga to. Isa pa. Yan. Yun downhill. Duma-downhill pa. Puta na. Ganda, ito pinagdala namin, no? Bigo tayo. Saan tayo, kuya? Tapos kakain na kami, dito kami makakain. Kain! Taguli, ketchupi. Anong ulam mo, pare? Pare, ketchupi nga. Bagnet. Bagnet! Oh, may ketchup pa. Siyempre. The best.
Ikaw pare, masakit ata tiyan mo? Bagnet. Bagnet din. Akala ko masakit tiyan mo. Gutom na rin ako. Gutom ka na. At syempre, Team Pasulong, pasulong. Anong ulam mo pare? Uy, may pachicharon pa. Sarap oh. Kompleto. Si Idol dyan, gutom na gutom oh. Alright. Okay, yan yung ulam natin ngayon mga boss. Bagnet. Binili namin yan dito sa Tarlac. Sensya na, medyo cowboy lang ah. Wow. Pauwi na kami. Nabutan pa kami ng ulan. Ayan. So habang umuulan, relax muna kami ni Dandan TV. Hello Papa Richard, ito yung mga gustong gusto mo. Sarap baby. Dandan TV. So guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Sobrang solve na solve kami. Lalo na syempre mga Team DIG, newbie pa rin. Okay, di kami nagmamagaling, pasyal-pasyal lang kami at makikipagkaibigan. Yun ang purpose namin. Secondary na lang kung matuto sa ride. Pero salamat din kay John Mascareñas sa pagsama sa amin ngayon at pag-tour. The best yung trail namin ngayon. At shoutout kay Ma'am Lay, thank you sa pakape kanina. Thank you very much po. At sa mga Team Pasulong, salamat din. Kay Idol Joel, salamat din sa pag-guide sa amin, sa pagtulong. Maraming salamat sa inyo, Team Pasulong. You're the best. Okay, bye-bye. Ito palaban natin. Pacquiao! Pak! Pak! Ay! Ginagawa mo! Grabe! Loading! Ang lakas ni Matinik oh. And the winner is DIG Best Player of the Game for today, Matinik! Shout out Oh. sa mga girlfriend ko. Pauwi na ako. Yeah!